Hello guys! Welcome back to another episode. For today's video ay magre-repair po tayo ng ceiling guys. At yung gagawin nating repair ay i-texture natin kasi nung nakaraan po nag-leak at pinapa-repair sa akin. At guys, sa episode na to, bali ito yung pinaka-last job ko dito sa company na pinapasukan ko for almost 10 years kasi by next week lilipat na po ako ng iba kasi may nag-offer po sa akin ng magandang opportunity kaya green na po na kagad. Okay guys, share ko sa inyo. Isa na po natin. Let's go! Ito guys, ayusin natin na damage kasi itong ceiling. Yan. Re-texture natin. Yan po yung itsura niya. Bali popcorn siya. Yun na guys, primer natin. Yan, patuyuin lang natin bago natin i-texture. Yan. Na-poly ko na rin, na-protection na lahat ng wall. Ito guys, tuyo na yung primer natin. Yan. Bali, isprayan na po natin. Yan guys, tapos na natin isprayhan yan ang itsura niya. Tatanggalin na natin yung mga takip. Yan. Nakikita nyo sa malapitan, yan yun. Ito po-focus ko yan. Yan ang itsura niya. Yan. Guys, tapos ko na i-texture yung ceiling. Yung tawag na popcorn texture. Yan na guys, tapos na po yung ceiling. Yan na po, nalinis ko na at napinturahan na yung gilid. Tsura niya. Okay guys, maraming salamat po sa panonood at kung bago pa lang po sa channel na ito, please do subscribe, like, and share at pakita rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload. Maraming salamat po! See you to my next video. Bye-bye!